Morning! Buongiorno from our zucchini plants. Nag-iisip ako ng ibang luto naman ng zucchini for lunch. Tamang-tama, may napanood ako sa YouTube na gumawa ng sarsyadong isda. So, naisip ko, baka pwedeng sarsyaduhin ang zucchini kapalit ng isda. Kaya, try natin. Ito na po ang mga ingredients ng aking sarsyadong zucchini. Garlic, onion, at kunting luya. Green onion leaves, kinuha ko lang sa tanim namin. Olive oil, salt, pepper, kamatis, patis, itlog, at syempre, yung zucchini. Let's begin! Ayan, maglagay na tayo ng oil, then ng bawang, at ang sibuyas at luya. Isunod ang kamatis, at pag naluto na ang kamatis, ilagay na ang zucchini. Halu-haluin lang po natin. Ilagay na natin ang onion leaves. Timplahan na natin ng asin at paminta. Then ilagay na natin ang itlog. Halu-haluin lang hanggang maluto ang itlog. Ayan po, luto na po siya. At ito na po ang finished product, ang aking sarsyadong zucchini.